Pansin niyo yung suot natin, reflection ng budhi. Iba talaga. Work kita sa vlog ako vlog eh. Pagpatay na yung vlog, okay na lang. Tapos ito na yung first batch ng ating pantikal. So ito siya guys, if you're wondering kung ano yung sura niya, yung Hi, AJ! Hello, Fee! Hi, Pia! Hey guys, it's me Red and I hope you're ready for another episode of the #Red Vlogs. Sorry, ang gulo pa ng buko ko, gising ko lang and as you can see ay kakapagupit ko lang po kahapon kaya ayan. Grabe yung volume, but anyway, kakatapos ko lang mag-edit na vlog, pakita ko sa inyo. Wait. So ayan, uploading na tayo pero 12:34 pa lang, hindi late ang vlog natin this week. Ang daming ganap ng vlog na to, housemate reveal, room raid kay Jan, bumili kami ng iWatch. But anyways, napanood nyo na yan, definitely kung napapanood nyo tong vlog na to. Pero ayun na nga, it's a Saturday kasi today, so si Jan pumasok, si Chris pupunta dito ngayon kasi kailangan niya ayusin yung TV. Backstory lang, yung last vlog na napanood nyo, yung nagpunta sila ni Gil dito. Naupuan niya yung remote ng TV, so ang nangyari, parang nasira yung remote, kusang nagra-write yung cursor dun sa remote. Hindi ko alam basta ayun. So tatry niya ayusin ngayon, kaya pupunta siya dito. At the same time, naging close na rin sila ni Gel kasi nga diba nagpunta kami kila Gil last time, tapos medyo naging close sila. So nagkasundo-sundo kaming mag-lunch mamaya. Kasama din si Jelik kasi hindi niyo pa na-meet si Jelik, diba? Mamaya papakita ko sa inyo si Jelik. So mag-lunch kaming apat dito sa, naalala niyo ba yung Two Chefs Eating Place, yung pinupuntahan namin dito na sikat na parang hawker place or local restaurant na malapit lang dito, as in walking distance lang dito sa bahay. So doon kami magla-lunch pero syempre naman ay mag-freshen up muna tayo. Maliligo ako, parating na daw kasi si Chris eh. Si Jelly iniintay pa rin namin, tapos si Jelik pa uwi from work kasi half day lang siya ng Saturdays. But ayun, magpa-fresh muna tayo. Yes naman, fresh na yan. Nakakaligo ko lang and nag-wish na rin ako, of course. And nandito na si Chris. Ayan, hi, B. Wow. Ito na si Jelik. Hoy, Jelik, mag-hi ka naman sa vlog ko. Kakauwi lang niya galing sa work. Nauna pa si Jelik. Oo nga eh. So kamusta naman, Jel? Nauna pa sa'yo lahat ng tao, di ba? So, si Jel lang hihintay namin. Siya pa yung walang ganap today, ha? Nagpunta lang somewhere. Amoy ulam. Mami, parang sinampalukan. So lalabas kami kasi dadating na daw po si Madam Angel. May dala daw siya mga gamit kasi galing siya dun sa dati nilang bahay. So may mga kinuha yatang gamit si Jel. So ayan na po si Madam, no? Kasi 3 tao pa yung support niya. Very Madam ka dyan, Jel. Meron ka pang tagatulong. Baldado yarn. Pansin niyo yung suot natin, reflection ng budhi. Nakaway tayo lahat tapos si Jel lang yung naka-black. So change of plans kami dahil kay Jel. Diyos ko, kami na naman mag-a-adjust. Dahil na-late siya, hanggang 2:30 lang pala yung 2 chefs. Tapos magko-close sila, tapos mag-open ulit ng 5. So hindi kami makakakain dun, obviously. So pupunta na lang daw kami ng Orchard, yehey. Saan tayo sa Orchard? Sa Maxes. Maxes tayo, yehey. Nag-book na lang kami ng Grab. Mura lang ng Grab dito papuntang Orchard, no? Tapos sagot pa ni Jel. Thank you, Jel! So ayan, nandito na kami. Dito kami sa Far East Plaza. Nandito kasi yung Maxes. Hala ka, may pila, Jel. Paano na yan? Mahaba ba yung pila? Apat? O, go na tayo. Bilisan mo na, B. Pilang pila yan. Kain-kain yan. B, dali, B. Ilaban mo yan. Choke mo yan. Ayan, ito yung Maxes dito. Second time ko na dito eh. Si Chris na lang yung pumila para sa amin. Go, Chris. Ilaban mo kami, B. So after 10 years, nakapasok na rin kami sa wakas, no? Grabe, ang tagal nung pila. Order na agad. Sabihin na agad. Ito ba? Yung... Natry ko last time yung tapsilog. Tsaka yung lechon sisi. Good for how many? Siguro pwede na sa atin. Kasi di lang naman yan eh. Okay. Parang ang sarap ng adobo or ng binagoongan. Ito na yung food, lechon sisig, pork binagoongan. Grabe, parang ang sarap ditong binagoongan. Oh. Ano kasi to? Pakbet at saka lumpiang Shanghai. Tapos na-try ko na rin sa Ostong Sagot Gulaw. Ang sarap niya, guys. Parang nakita ko kasi ito last week na pumunta ako dito. Last week nga ba yun? Hindi ko alam basta yun. Anyways, kain tayo. Yummers! Dessert time, halo-halo tayo guys. Maghahalo-halo kami ni Chris. Tapos si Jelik and Angel, nag-leche flan sila. Ayan. Sarap, grabe, sinful. So ayun na
Nandito kami ngayon sa Starbucks, guys. Nandito kami sa loob ng 313 Somerset. Dapat dun kami talaga bibili sa Starbucks sa Cine Leisure. Tapos dun sana kami tatambay sa Design Orchard. Kaya lang, Beshi, sobrang init ng araw ngayon. Tirik na tirik siya. Sobrang init dun sa Design Orchard nakita namin. Sun heating feel. So dito na lang kami sa loob. Ayan si Chris tsaka si Jel na yung umorder. Dapat talaga may gym ako today. Kanina 3:30 yung nakabook sa akin. Tapos minove ko ng 4:30. Kaya lang, sobrang haba ng pila dun sa Maxis. Nakakain kami 3:30 na. Tapos sobrang gahol na sa oras. Sabi ko bukas na lang siguro ako mag-gym. Ay, nakaka-stress. Daming kinain. Tapos di nag-gym. Yes, chill-chill na yan. So palamig lang tayo, guys. Ito yung current addiction ko ngayon. Masarap, di ba, Jel? Ano kasi to? Masarapan pero di alam. Black tea with ruby, grapefruit, and honey. Ayan, try nyo. Ang sarap, promise. Mas masarap siya dun sa hibiscus. Yun yung go-to ko dati. Chill ka din, B. Wow. Just got home. Nandito na kami sa bahay, guys. Buset! Iro-room raid na agad natin sila, Jel. Eh, hindi pa sila nakapag-ayos ng gamit. So, ang gagawin namin ngayon, i-rearrange daw nila to. So, tutulungan namin sila na mag-rearrange. Kasi kung maalala nyo dati, hindi ganyan yan eh. Basta parang yung bed na to nandito, tapos ito wala dyan nandoon. Basta ayun, ayusin natin, i-rearrange natin yung mga furnitures nila dito. Kasi hindi pa nila binabago since lumipat sila. Ganito pa rin yung ayos ng time na si John pa yung nandito. Eh, hindi pa nakaayos yung gamit nila, oh. Ayun, ang daming gamit ni Jelik, mga pangluto. Grabe. Pwede na tayong catering service. Ito muna yung move dito, ganun, di ba? Para may space mo move yung bed. Ilabas muna natin yan. Hindi, dito muna sa gilid. Sa gilid. Ano ba muna gagawin natin? Grabe, ang dami yung buhok! Kaya, Buhok ni Julie. Grabe! Kaya kailangan namin ng vacuum. Oo, ha? Kasi ang dami mga buhok. Wow! Wala kang buhok, Jen. Kaya mo ba? Ang dami penguin. Kaya nga. may magaya. Epa. Pagkakas ko lang yung penguin ko Alisin na yung penguin kasi sa gapal siya eh. Oo, ito yung humidifier doon. Yung penguin doon lang sa may kusina. Kasi Hindi ko kaya lalagay ko sa kusina. Kasi ang daming gamit ni Jelly. Sorry naman. Wow, sipa. Iba talaga. Work kita sa vlog, naka-vlog eh. Pagpatay na yung vlog, o kayo na lang. You know, pwede na. Baka gusto mo TikTok na balik. Ano, Jel? Sorry Ako sa na. yung feeling ng nagmamano ka. Saya ba? Sorry naman. Nakaka-red talaga to eh. Para matakot din si Sige. Julie. Para matakot si Huwag Julie. mo harangin yung yung vlog. Ano ba yan? Natabig pa yung vlog, oh. Sorry na. Ito na nakita yung Kaya nga. ulan. Sorry na. Yung montage naging likod ni Jel. Para sa'yo talaga to. Lumayas ka. So ayan na, naayos na namin, na-rearrange na namin. So nandun na yung work area. Nandun na yung, ang tawag, bookshelf na maliit. Dito yung bed nila, tapos dyan yung bedside. Ito talaga yung nagpapagulo yung mga penguin na to. Pwede alisin na to, Jel. Tumigil ka dyan ah. Ito nga daw yun din. Oo, dyan na nga lang yan sa taas. Ang dami mong mga kung ano-anong teddy bear. Oo, may siya sa penguin. Oo nga, bakit penguin? Anong importansya sa'yo ng penguin? Pero hindi mo ba alam, mali yung kulay ng penguin mo. Kaya nga, baby blue na penguin. Black yan, di ba? Kayo pakialamera kayo. Good morning, Jel! Good morning, guys. So, I just woke up and meron kaming bisita. Good morning. Hindi natin lalagay. Andiyan si Jelik. Nagluto kasi sila. Nagluto ng sinigang si Jelik, tsaka si Jel. Tsaka ng Adobo. adobo. Sino yan? Ba't may bisita kang bangla? Ito yung adobo. Wow! Kaya nag-edit din ng vlog si John. Wala pa, nagpapasok pa lang ng file. Ay nako, $15 per hour na lang sa Mac. Computer shop. Yes. Extend pa. Open hour. So, yummers, kain tayo. So,
update, kakaligo ko lang guys. Tapos bumili sila ng pang spaghetti sa Shengshong kasi nag-release sa spaghetti si Jeff. So gusto daw niya ng spaghetti for dinner. So magluluto later. Ako gagawa ako ng ube cheese pandesal. Tsaka mamaya dynamite. Ang tagal ng last time na gumawa ako nito. But anyways, kung may narinig kayo maingay, naglalaba po kasi si John. Ayan siya. So napakuluan ko na tong mga ube. Tapos babalatan ko lang siya i-mash. Tapos gagawin muna natin yung ube filling. Kung interested kayo sa recipe, na-vlog ko na to before. So hindi ko napapakita yung detailed na paggawa. Siguro mag-montage na lang tayo. Ilalagay ko na lang sa card yung detailed na recipe. Magluluto kami ni Jel ng spaghetti na meatballs. Gawin muna natin yung meatballs. We have minced pork. Mukha bang half kilo yung binili ni John na yan na minced pork? 250 plus. So less than half. So walang maitama si John. Lagyan natin ng konting breadcrumbs. And isang egg. And then we mix. Sobrang dali lang yung gawin. Tapos na. Ito na ang ating pasta. Gusto mo yan, Jel? Tikman mo nga. Tingnan mo. Magpakita ka naman sa camera, Jel. Grabe yan. Suplada ka pala, Jel. Tinitikman talaga to, baliw. Grabe dun talaga sa, sasapaw ka talaga sa vlog eh. 3 cloves ng garlic. Okay, Ay, ito, pero 3 mga cloves. kalusa. 3 cloves ng minced garlic. 3 cloves tas minced. I'm using garlic mince. Kasi tamad ako maghiwa. Yes. So, mga sa kalahating kutsara, ganyan. Salt and pepper, of course. Salt and pepper nga, di ba? May Italian dressing, yung Italian na herbs na lang pala. So, tikman mo nga. Joe, tikman mo naman. Ay, nilagyan mo na ba? Tikman mo nga. Gagal ka. Baliw! Lagyan mo. Wala. Kala mo ah. Tingin ka kasi para titignan. So, dynamite naman yung babalot natin. Diyos ko, di na kami natapos magluto today. Ako po yung nagtanggal ng buto niya. Wow, proud na proud yan. So, ito na yung ating meatball marinara sauce and yung ating pasta. Of course, grabe nakakagutom na. Puro kami luto ni Jelly. Tapos ito na yung first batch ng ating pandesal. Meron lang lumabas na cheese kasi hindi ko alam, parang yung ginamit ko kasi na cheese ngayon, toast melt. Sobrang siya, melty. And yung dynamite, and piprito na lang. Tapos pwede nang mag-dinner. Jel, gusto mo magprito? Naka-vlog, Jel. Guys, may naalala ba kayo sa view na to? Ganyan na ganyan din si Maris dyan natin, Jel. Nanood kami ng, ano ba yung pinapanood natin? Kung yung prito naman tayo, sabi ng lumpia, piprito ko na to. Jel, try mo ang buksan yung isa. Lumabas kasi yung cheese eh. Ito na lang. Jel, buksan mo naman to. Galanin mo. Hatiin mo, please. Paano gaganon ko? So, ayan, try natin kung ensure na loob niya. Mainit ba? Wow! Pakikain nga. Umuusok. At least alam natin na ganito yung tsura ng loob niya, di ba? Wow! Init, no? Subo pa. Init pa eh. Ang init naman ay... Wait naman. Ang perfect ng breadcrumbs. Subo mo na. Yun nga yung sensation nun, parang mala. Mamamanid mo. Di ba ang sarap? Maganda nga para wala kang malasahan. Kasi puro init na ramdaman mo. Mahap yung crush. Pizza yan! So, eto na yung food. Ating meatball marinara, yung dynamite, and yung ating pandesal. Ayan, kain!
Yo guys, so it has been a while since the last clips na napanood nyo and I'm sorry kasi today is actually Friday na. So almost 1 week na yata since the last time na nag-vlog ako kasi nga na-mention ko naman na to sa inyo. We are still working from home and working sa office on alternate weeks. So this past week kasi office kami, so obviously alam mo yun, nakakapagod kasi mas kailangan kong gumising na maaga to prepare every morning, tapos papasok ako ng office, tapos nag-gym pa ako. So medyo pagod na pag-uwi ng bahay, gusto mo na lang magpahinga, matulog, ganyan. So that's the reason ba't di ako nakapag-update sa inyo ng mga nakarang araw. But anyways, ayun. So mag-catch up sa inyo. So ayun, this past week has been very fast as hindi ko man lang namalayan. Friday na naman, weekend na naman bukas. So last Monday after office ay nag-gym lang naman ako. Tapos nagkataon, nandun si John sa gym. So wala, nag-gym lang kami for some time. Tapos after nun, I met up with EJ. Si EJ yung sinasabi ko sa inyo na nakasama akong mag-brunch together with his wife. Si Fee, ayan. Which viewer natin, na-mention ko naman yata yung last vlog. Hello EJ and Fee! So yun, after yung gym, nag-chill lang naman kami ni EJ. Kwentuhan lang, ganyan. Si Fee hindi kasama kasi buntis si Fee. So nagpapahinga na siya noon that time. Nag-catch up lang naman kami. Mabilis lang din. Tapos hinatid niya ako sa bahay pa uwi. Thank you so much EJ. The following day naman, Tuesday, ay nakita kami ni Chris. So meron kasing place malapit dun kila Chris which is called Old Airport. Located siya malapit sa Dakota MRT. Tapos para lang siyang malaki na hawker place na medyo sikat yung ilan na food kasi masarap yung food daw doon. And apparently, masarap nga siya. So nag-meet lang kami after work. Tapos kumain lang kami ng dinner. It was a very chill night. Then after that, na-mention ko kasi sa inyo, diba? Pumunta ako ng Tampines, which is very far. It took me, 1 hour yata? But I met up with a carousel seller, which kung hindi kayo familiar, imposible hindi kayo familiar kay carousel. So sa carousel, pwede kayong mag-post ng mga items nyo na hindi nyo na ginagamit, or pwede rin kayong bumili dun ng mga items na second hand or brand new. So basically, marketplace siya na app. So there's this iWatch strap na gusto ko din, kaso medyo mahal siya. It's originally $149 sa store, which is roughly around 5,500 pesos, mga around like that. Tapos, nag-search ako sa carousel, since ang isa nga sa New Year's resolution natin ay #TPDT101. Nag-search ako and I found a seller na nagbebenta ng strap na sinabi ko nga na nakaseal pa yung box, hindi pa niya na-open at all. And binibenta niya lang niya ng 110 SGD. So yung sarili ko na nagtatry magkuripot ay tumawad pa. Sabi ko kung okay lang na 90, nag-make offer ako ng $90. Grabe ka pala mukha, diba? Eh pumayag. So grabe, magkano natipid natin? Almost $60. Kahit ang layo ng Tampines, talagang pumunta ako. Medyo malayo rin yung nilakad ko from MRT, so grabe lang. But anyways, eto yung strap. Wait, paglulubat na yung camera ko. Sorry, nagpalit nga ako ng battery saglit, no? Pero as I was saying, and eto na nga siya, Beshi. This is the iWatch band that I was talking about. If I'm not mistaken, ito yung tinatawag nila na Silver Milanese band. Na-open ko na siya, pero nakaseal to nung nakuha ko yung box. Ayan lang siya, oh. It is made of steel. Ayan, as you can see, it's just a regular looking strap na, alam mo yun, para medyo formal. Para meron tayong formal option, alam mo yun. Kung mag-office ako, ganyan. This will be perfect kasi naka-charge kasi yung iWatch ko. Pero ayun, imagine nyo na lang yung itsura niya. Try ko pakita sa inyo mamaya, pero ito lang naman yung itsura niya, ayan, oh. It's very nice. Tapos yung mechanism niya para isara yun, magnetic lang siya. And then the following day ulit ay ikot-ikot lang ako sa mall kasi yung office namin medyo malapit siya sa mall. It was during our lunch time, tapos nadaan ako ng Pedro. Kung hindi kayo familiar kay Pedro, yung may-ari ng Charles & Keith, yun din si Pedro. So isa lang sila. Yung difference lang, parang si Pedro is more of panlalaki kasi si Charles & Keith more on pambabae, diba? Actually, pambabae nga lang yata si Charles & Keith. Although may mga unisex na styles sila. Si Pedro, focus naman for the guys. Pero may mga pang girls din, ha? And the thing kasi, umariba na naman po yung pagiging OC ko kasi yung current na office shoes na ginagamit ko, hindi ko alam kung napakita ko ba sa inyo yun, but yun yung Doc Martens natin. Ayan, ito kasi siya, diba? Meron siyang gold hardware dito, which kung gagamitin ko yung strap na binili natin, na stainless na silver, ay off siya. Hindi siya magandang tingnan. Kung bakit lahat ng office shoes ko, meron pa akong dalawang office shoes, yung isa brown, yung isa black din, pero parehong gold hardware. Well, kung naka-follow kayo sa akin, ay talagang alam nyo naman na mas preferred ko talaga ang gold hardware before. Pero recently kasi, hindi ko alam, nagustuhan ko na rin yung silver, yung white gold, ganyan. So sabi ko, kailangan kong bumili ng leather shoes, na black na shoes, na walang hardware para magamit ko to nang hindi nagka-clash doon sa hardware. So I got this. Ito siya, hindi ko napapakita kasi na-open ko na yung box and ginamit ko na rin siya. Chanan! So ito lang naman siya, guys. It's a very simple office shoes. Actually, pag tinignan nyo, there's nothing special about it. Sobrang simple lang niya. Pero the reason why I got this pair at hindi ko siya nahindian talaga ay eto.
Grabe guys, tingnan nyo kung gano'ng kalambot yung leather niya. As in, super lambot. Nakikita niyo yung mga creases na yan. Kasi sobrang lambot ng leather. Pero pag sinuot ko siya, mawawala yung mga creases na yan. Ang ganda niyang tingnan. Pero promise, ito kasing Doc Martens na to, sobrang tigas ng leather na to, besh. As hindi mo siya mabebend, ayan. Don't get me wrong, gusto ko si Doc Martens kasi tagal ko na rin tong gamit. More than a year na. Pero grabe yung suffer ng paa ko nung first time ko tong sinuot. Siguro mga first month na ginagamit ko to. Kasi with these kinds of leather, yung mga matitigas na leather, yung Doc Martens na leather, ganyan, you have to break them in first. Siguro mga 1 month na kapag ginamit nyo siya, talaga magpapeltus kayo, alam nyo yun, yung merong blisters, sobrang hirap nung face na yun. Pero kapag ka naman nagamit nyo na siya na break-in na nga, yung term break-in, okay naman na, kahit hindi ako mag-medyas gamitin ko to, hindi naman ako nagkakapaltos. But with this pair na binili ko, hindi ko talaga kailangan i-break-in. Ginamit ko siya straight away nung binili ko. Hindi ako nagpaltos, beshi. Sobrang lambot, sobrang buttery soft ng leather. And sobrang mura lang ito ha. This was what? 120 SGD, which is roughly about 4,400 pesos. Mga wala pang 5,000 pesos. Pero sobrang ganda na ng quality niya and sobrang ganda ng leather niya. I'm not actually familiar kung anong leather to, but I'm guessing this is goat. Definitely hindi siya lambskin. Pero sobrang buttery soft as in. Tapos the following day naman, which is kahapon, Thursday, medyo ang dami nating ginawa. Kasi nga di ba nagtingin ako sa carousel ng mga iWatch bands. So may isa pa ako nakita na seller na nagbebenta naman ng classic na black. Alam niyo yung pinaka-unang strap yata ng iWatch nung nilabas ni Apple yung iWatch. Yung classic lang na silicone na, yung walang butas-butas pa yun. Nakakita ako, nakaseal din yung box, which is very nice. Tapos binibenta lang niya, yung original price nun was $69. Binibenta na lang niya ng $50. Nakatipid ako ng almost $20, diba? Tapos tinawaran ko pa, sabi ko, fix na ba yung price? Sabi niya, sige, 45 na lang. So, beshi, magaling natipid naman natin. Almost 25, roughly around 1,000 pesos. Ang grabe naman yung mga katipidan natin these days, diba? Nakaka-proud naman sa sarili yung pinaggagawa ko these days. It's so not me, pero I'm proud of what I'm becoming. Wow, sino naman ako doon? Pero ayun na nga. Tapos yung strap ko kasi, naalala niyo ba yung strap na binili natin kasama nung iWatch? Ganito kasi yung nangyari dyan. Nung bumibili ako dun sa Apple, kasama natin si Chris last vlog, diba? Nung sinusukat ko yung strap, yung talagang nakita kong strap na yun is kulay white. Tapos nagulat ako pagdating ko sa bahay, parang grayish na siya. Hanggang sa parang na-realize ko, hindi white talaga yung sinukat ko sa store. So sabi ko, ba't gray yung napunta sa akin? So nung Wednesday, nag-check ako sa apple.com.sg, nakita ko na meron palang white variant, meron ding gray variant. So namali sila nung binigay sa akin. Kasi sure ako, yung talagang nasukat ko, binalikan ko yung vlog ko, white talaga yung sinukat ko and nagustuhan ko. So for a time, na-stress ako and pinost ko pa yun sa IG stories ko na binibenta ko. Nag-post din ako sa carousel. Hanggang sa itinawag ko kay Apple, pwede ko naman palang i-exchange as long as hindi pa nagpo 14 days from the date I purchased the items. Grabe lang, sobrang relief yun. Ang hirap kasi bagayan ng gray na band. Tapos medyo nakakaitim pa siya. But anyways, ayun na nga. So paglabas ko ng office kahapon, dumiretso ako sa Marina Bay Sands na Apple kung saan tayo bumili. In-exchange ko na yung ating watch strap. Tchanan! Ayan, pinalitan na nila. This is the pure platinum / black na variant ng Nike Sport Band. Ito talaga yung gusto ko. So ito siya guys, if you're wondering kung ano yung itsura niya. Same lang din nung talagang pinakita ko sa inyo last vlog, but this is white instead of gray. Which I find very nice. Ang ganda talaga niya. Siguro pakita ko sa inyo mamaya, pero ang bilis lang. Sobrang bilis lang nung pagpapalit. Then after nun, nag-gym ako. First time ko mag-gym dun sa Marina 1 branch ng Fitness First. And sobrang ganda dun guys. As in, hindi ako nakapag-vlog, hindi ako nakapag-video. Pero ang ganda talaga. Sobrang modern. As in, QR lang yung elevator nila. Walang pindutan, beshi. So after ko mag-gym, dumiretso ako ng Serangoon, which is super layo doon sa area, sa Marina area. Grabe lang. Tapos pagbaba ako ng MRT, naglakad ako ng more than 20 minutes. Siguro mga around 30 minutes na halos. Para puntahan yung isang carousel seller na nagbebenta naman nga ng classic black na strap, which is this one. Ayan, nabili ko na siya. This was also sealed, pero syempre ginamit ko na siya kanina. I got this again for $45 na lang instead of $69 yung original price sa Apple. So I'm super proud of myself lang sa mga pinaggagawa ko. Magkano natipid natin in total? 60 plus 25. That's 85. Almost 3,000 pesos yung natipid natin. Kamusta naman, diba? So in total, I already have 3 watch bands. Kamusta naman yung tatlo na yung watch band ko? Nag-collecta pala. Kakabili lang ng iWatch. Gusto nyo yun? Anyway, pakita ko sa inyo mamaya kasi naglalaba ako ngayon. Nakasalang yung mga labahin ko. Kasi mayroon na kaming schedule dito sa bahay ng laba. Kasi obviously, 4 na kami. So today yung schedule ko, which is Friday. Although pwede naman kami magpalit-palit from time to time, ganyan. Goods naman yan sila, Jel, si Jelik, tsaka si John. And gutom na rin ako. Nag-air fry lang ako nung peppered chicken na nabibili dun sa Shengshong. Pakita ko sa inyo. So ayun, nakasala nga yung nilalaban ko, 7 minutes na lang. First batch pa lang, may isa pa akong batch dito. Pero ayun, nag-air fry din ako ngayon ng ating pre-workout meal. Ayan, this is just peppered chicken. Grabe oh. Kita niyo ba yung balat? Nag-crispy na siya. Pero ilan pa? 7 minutes pa siya. It's already 7:23 PM and mamaya kasing 8:30 ay mag-gym ako. Nakabuka ko ng schedule. So ayun, naisip ko na mag-update muna sa inyo habang ginagawa yung mga errands na ito. At para
Sana makapag-edit din tayo tonight, diba? Kamusta naman? Though hindi ko sure kung itong vlog na ito yung i-upload ko ba this week or may isa pa kasi kung na-film dati na Q&A, post-breakup Q&A na hindi ko pa na-edit na medyo matagal na. So baka yun muna yung edit ko if hindi pa to ganun kahaba enough. So patapos na yung ating nilalabahan and at the same time, tapos na rin yung ating air-fried na peppered chicken. Ayan. Grabe po yung ano. Nakita nyo ba yung ano? Balat niya. Grabe, sobrang crispy. Yum! So, papunta tayo ngayon sa St. Mary's. It's a Catholic church dito sa may lapit lang actually Bukid, Batok area. So, nag-grab na lang ako kasi medyo late na ako. Sila EJ yung kasama ko, nandun na daw sila. Sana hindi naman super late. Based sa ETA, late lang ako ng 3 minutes. Pero ayun, pakita ko sa inyo later. Fingers crossed. So, we just arrived guys. I'm a few minutes late. Shoot, saan ba ako? Hindi ko alam kung saan dito kasi first time ko. Ito yata siya. So, saan ang daan natin? Dito ba ako dadaan? Diyos ko Lord. Gusto nyo yung tinawid ko na lang yun? Pero nandiyan na sila EJ. Wait, mamaya papakita ko sila sa inyo. Pero magmadali na tayo kasi late na tayo, besh. Hala, nasaan kaya? St. Mary of the Angels, ito siya. Ah, ito. Okay, so na tayo mag-ingay. Dito siya. Ito na yun, wala nang rehearse. Hi, EJ! Hello, Fee! Ayan sila guys, yung sinasabi ko sa inyo. Yes! Cheers! So, nandito kami kila Fee, guys. And ito yung place nila. Wait lang. Nasabi ko na sa kanila, nag-vlog yata ako a few days. Tapos in-explain ko nga na kayo yung kasama ko nung brunch, ganyan. Tapos nandito nga tayo sa kanila. Oo nga, wala yung kapatid ni EJ. Tingnan, meron silang fish. Loner na fish. Mag-isa na lang siya doon. Tapos saltwater to. Ah, shy siya. Hi, Pia. Kapatid ni Fee. Okay. Ang cute nila, no? They're making mojito. Si Tita actually yung gagawa ng mojito. Hello po, Tito. Ayan. Yes, thank you. Made by Tito daw to. Latest hobby daw niya. Nice. Retirement hobby. Ang dami nilang hobbies dito. Si Tita naman, she's making ensaymada, no, Fee? Hello po, Tita. Hello po. Joy's Kitchen, lagyan natin yung page ni Tita. Kung dito kayo sa SG, guys, check out nyo yung yung mga gawa ni Tita. Try natin later yung ensaymada. Mukhang masarap. Nakakatuwa, oh. Yay. Try natin. Masarap siya dito. More alcohol. Pwede na. Sa akin okay na siya. Cute nga no straw. Hindi yun nagustuhan yung kombucha. Inaamoy ko. Nagustuhan ko. Ay, yun finish ito na. Ito na. Grabe, may halong thread yung... Jay, pakita mo na yung kombucha mo. Dali na. Kaya mo ako pinapunta dito, di ba? So ito yung hobby naman ni EJ. Kailan mo ba ito natutunan? A few weeks back, mga 2 weeks ago, It's the ganyan. second batch pa lang. He's making kombucha made of black tea ba? Yeah, black tea. Black tea, sugar, and pang-ferment. In other words, may pet siyang Bacteria. Ayun, inaalagaan niya yung bacteria. So, dadami lang sila ng dadami. Tinry ko siya kanina and it's nice. Mas masarap yung flavored na. Yeah. Ayun. So that's the second fermentation. Nice. Ito na yung making ng ensaymada ni Tita. Very cheesy. Cheesy din ba si EJ, Fee? So this is EJ as a pastry. Ang ganda. Kailangan may drink yung gumagawa. Ito talaga yung specialty mo, Tita, na ginagawa. Ensaymada. Nakita ko sa page din eh. Tsaka pandesal. Pandesal. Ay, yung ube cheese na, Tita. Tsaka yung may corned beef, nakita ko, sabi ko kay EJ. Very abala lahat sila dito. Pati si Pia. Nag-set up siya ng cheese platter. Yay! Tapos na ang setup. Makakain na tayo. Cheese platter by EJ Magno. Yay! Alio olio ni P. And yung pinagmamalaki nila na hindi ko pa na-try ito. Oven and fried chicken. Better than 4 fingers daw, guys. So alam niyo na. Yep, Let's try try. Yes. And of course, yung mojito ni Tito. Nice. Very nice. Tapos ito pala, may binigay si Tita. Ito yung kanyang specialty na ensaymada. Kaso mali yung date na nasinulat ni Pia. So it's okay. Thank you.
Yo guys, so I just got back home and grabe, tonight was such a fun night. Sobrang saya doon kila EJ. Thanks for inviting me over, EJ, Fee. Super nice ng family ni Fee, si Fia, si Tito, Tita. Sobrang cool nila, ang dami nilang mga hobbies na nakakatuwa, nakakaaliw. Sobrang warm, sobrang saya doon sa bahay nila. Alam mo, hindi ka mabobore kasi ang daming ganap. Tita, thank you po pala dito sa Ensaymada. Nakain ko na yung isa kanina, sobrang sarap. Hindi ko na vlog, sorry. Pero wait, pakita ko sa inyo, mag-open pa tayo ng isa. So ayan siya, no? Ito yung ginagawa talaga kanina ni Tita doon. Yung nakita nyo. Tapos ayan, ito yung branding nila na pinagmamalaki ni EJ na siya ang may gawa ng logo. Next naman. Ikaw na, EJ. Ikaw na talaga. Pero ito siya, guys. Sana nagpo-focus po, diba? Ayan. Sobrang hilig ko sa Ensaymada. Alam nyo ba, sa kid? Favorite ko talaga yung Ensaymada. Natikman ko na, akala mo naman first time itatry. Pangalawa ko na to. Pero let's dig in. Yung nagdadala kasi dito talaga, aside dun sa tinapay itself, yung talagang white part. Hindi ko alam kung ano yun. Yung parang cream sa ibabaw na merong maraming cheese. Oh my God. Sobrang lambot niya, guys. As in, nakita niya. Sobrang soft, sobrang nice. Ang sarap talaga, no joke, tita. Promise, masarap talaga siya, guys. Hindi ako bias, promise. Hindi siya super tamis. Sobrang tama lang yung tamis niya. And hindi siya yung parang tinipid. Kasi sobrang cheesy. Tapos moist yung pinaka-tinapay. Ang sarap niya talaga. Actually, pinagmamalaki talaga ni EJ to sa akin. Ngayon ko lang na-try. Sabi niya mas masarap daw sa mulak. Kung familiar kayo sa mulak sa Pinas. Hindi ko na maalala yung lasa ng sa mulak. But this is definitely one of the best ensaymadas na natikman ko, swear. Ang sarap talaga. So, lalagay ko na lang yung details ni Tita nung business ni Tita dito sa ating screen. So, kung taga dito kayo sa Singapore, this is a must try, guys. It's really good kapag ka mahilig kayo sa Ensaymada or meron kayong gathering. If some of your friends are coming over or kung may cravings kayo na pastries, ganyan, check out nyo yung Instagram page ni Tita. Si Fio nag-handle yata nun. So, ayun. Ang sarap talaga. Actually, aside sa Ensaymada, marami pang ginagawa si Tita. Check nyo na lang yung page niya. Gumagawa din siya ng mga pandesal, yung mga ube cheese, ganyan. Actually, dun ako na-excite sa corned beef filled pandesal. So, one of these days, baka naman matry natin, Tita. Pero ang sarap nun. But anyways, let's support Joyce's Kitchen. Ayan. So, ayun lang naman. Monday na naman po tomorrow. So, hello work week. Grabe ang miss ng weekend. But anyways, work from home ako this week. So, okay lang naman. Medyo chill pa rin tayo, ganyan. So, yun lang naman. I hope na-enjoy nyo itong vlog na ito. And if you did, don't forget to hit the thumbs up button below at i-share mo na rin to sa friends nyo para mas dumami pa tayo, beshi. If you're new here to my channel, please consider subscribing to be part of the #Red Squad. And wag niyo nakalimutan i-tick yung notification bell para notified kayo every time we have new uploads like this one. Yun lang naman. Again, thank you so much for watching this vlog and I hope to see you on the next one. Bye, guys!